Hi mga ka-Mommies! Welcome back to my channel. This is Mommy Dyan and I'm here to show you the unboxing of Ulanzi GP-6 Universal Cold Shoe Base for Gopro. So if you're interested, just keep on watching this video. So now let's start. Let's unbox this. Basa po siya kasi dinisinfect ko before I touch it. So let's unbox this. So there's an alley. And this one is the Universal Cold Shoe Base for Gopro. So nice. This is what I'm waiting for. Para i-connect ko yung tripod ko sa Ulanzi cage. GoPro cage ko. Ito yung inaantay ko. Dumating siya today. So, in-box ko kagad dahil para magamit ko na siya. So, meron siyang cold shoe. Like this. Pwede nyo siyang so, this is my GoPro na Ulanzi din. Ulanzi cage. This is alloy metal. Meron pong two types nito, may plastic and alloy. So ang binili ko po is yung alloy. So this one also is an alloy. Alloy po siya. So mas matibay po siya in regards sa mga roscas na mga ganito, yung mga threads. At least mas matibay, hindi masisira yung threading. Kung plastic to metal, yung threading ng plastic masisira, maano nung metal. So bibili ka ulit. For this one, mas matagal siya kasi metal to metal. That's what I think po and I advise. So let's put this here. Oops, baliktad. Ayan. Oops, yan. Really fits. It really fits. So, make sure fit yung dyan sa loob. Yan, nagtugma siya. So, saka natin ipapasok ito. Iroroskas. Kasi pag hindi fit yun, hindi tugma, hindi magkalapat, masisira po yung thread ng inyong ito pong parang susi. Kailangan, tas pinilit nyo pa siya, masisira yung thread. So, kailangan pantay po yun. Ayan. So, that's it. My vlogging kit is almost complete. I will show you my complete vlogging kit in my future videos. And then this one, meron siyang cold shoe. So either pwede nyo siyang i-attach sa any cold shoe like this, or meron siyang yung roscas dito, this one. Yan. So i-attach nyo to sa tripod nyo. Kung yung tripod nyo is yung merong pang roscas na ganito, papasok na ganun. Mas matibay siya kung metal to metal. Kaya binili ko metal to metal. Para ito, yung thread dito sa loob, kahit medyo tanggal balik, mas matagal yung lifespan niya na magagamit ko. Hindi malo-lost thread na tinatawag po. Kasi metal to metal. May chance na ma-lost thread, but
slimmer yung chance kasi metal to metal po siya. So, this is it. This is the universal cold shoe base for Gopro 9. Almost complete na siya. So, I'll have a close up para mas ma-appreciate and mas magets nyo, ma-visualize nyo sa inyo kung bibili nyo ba to or hindi para less gastos. Kasi ako nung nag-research ako nito, talagang ang hirap maintindihan. Pero hindi ako agad-agad bumili kasi masasayang yung pera pag bumili ka kagad tapos mali naman yung nabili mo. Hindi compatible or connected dun sa mga gadgets or accessories mo. So, I hope this video will help you makapag-decide kung tama ba yung mga accessories na bibili nyo for your vlogging accessories, vlogging hobby. So, yan po. Malaman nyo kung ito talaga yung dapat yung bilhin or hindi. Ito na po ito. So, ito yung pang-lock. Ayan. So, I love it. Ulanzi. Ulanzi is a great brand for protecting your GoPro and for having an accessories for your GoPro. Maganda talaga siya. Nag-fit sa lahat ng GoPro. Yung kanyang measurements exactly fits talaga. Hindi siya yung parang, ay, ba't ganito alanganin? Hindi po ganun si Ulanzi. So, that's what I appreciate sa Ulanzi brand. As of now, hindi niya ako binigo. So, let's see if Ulanzi will be the brand that I can recommend in the future. But now, yes, I recommend Ulanzi. Hindi niya kayo bibiguin pagdating sa mga sukat ng saktong-sakto talaga siya. Hindi masasayang yung pagbili nyo. Okay? So, that's it. I hope nakatulong po itong video ko. If nakatulong po ito sa inyo, can you please like my video and also subscribe to my channel, Mommy Monthsary Channel, Mommy Monthsary Vlog. Thank you for watching. Bye!